So ayun mga ka-team, sa larong to nagbigay ng partida ang Manawag. Ang shoot ng kalaban ay 4, ang shoot ng Manawag ay 5. So tara, panoorin natin. Let's go! So sa part na ito may partida pa rin. 5 guhit. 4-5 pa rin ang tira. Yung taga-ordineta hindi titira sa gitnang guhit.